ating ingredients para sa ating pad thai. So, naisip ko itong gawin dahil, of course, para kay Theresa, kita kasi sad siya dun sa post niya. So, para sa'yo, para hindi ka na sad. So, ngayon lang din na kompleto yung aking mga ingredients. At ito, abangan nyo ang vlog kung paano ko ginawa yung toge. At sa kakahintay ko paano gumawa yun, nabulok na yung ating cilantro. Pero okay lang yan. Makakagawa pa rin tayo ng pad thai. So, i-preps na natin bago pa tayo pumunta sa susunod na mayhang. Pinaghalo-halo natin yung sauce ng ating pad thai. So, nilagyan natin siya ng 3 tablespoon of fish sauce, 1 tablespoon ng soy sauce, 5 tablespoon ng light brown sugar, 2 tablespoon ng rice vinegar, 1 tablespoon ng siracha hot sauce, at saka 2 tablespoon ng creamy peanut butter. So, mix lang natin ito, tapos let's set it aside. So, kung kahapon nagpasa tayo, ngayon magdo-noodles tayo. Pad thai nga, diba? Alright, sige. So, mainit na yung oil natin. Umuusok-usok na siya. Ngayon, ilalagay na natin, magkakasabay, ang shrimp, ang garlic, at saka ang bell pepper. So, wala tayong chicken, wala tayong tofu. So, lalagyan na lang natin siya ng, tawag dito, yung squid. Okay, yung squid rings natin. Ay, init. Masyado nang mainit. Takot ako. Alright, so stir fry lang natin siya until medyo cook. Siguro 1 to 2 minutes. Okay, and then after that, i-add naman natin itong ating scrambled egg dito sa gilid. Alright, nakaka-excite na. So, ganito pala gumawa ng pad thai na from scratch. Dati kasi meron akong parang mix na ginagamit. And, syempre, pag mix, ang bilis lang. So, ito, hindi ko sure kung anong magiging lasa niya. Kaya, thankfully, si Jamueats bumili siya ng KFC. Kaya, when all else failed, okay lang. May KFC naman. Alright, sige. So, mukhang getting ready na naman siguro tong ating shrimp. Medyo nagkulay masarap na ba siya? Okay, nagkulay masarap na siya. So, ganito po mag-vlog ng hawak nyo yung camera. Kapagod, dula ako, sakit kamay nito. Anywho, alright, so ilagay lang natin siya sa gilid. Sabi dun sa napanood kong video, ang sunod natin igagawin naman ay add everything on the side of the pan. Okay, add a little bit more oil and add the beaten eggs. Okay, so lagay daw natin tong beaten eggs dito sa gilid. Wow, diba? Galing-galing. Okay, tapos ito parang gawin lang natin siya yung as if you're cooking scrambled eggs. Huwag natin siya ihahalo doon. This will be cooked separately. Okay, kung naaalala niyo itsura nung ating pad thai. Okay, so while we're waiting for this to cook, i-prep lang natin yung mga ibang ingredients pa. Ating scrambled egg. Sunod, ilalagay na natin yung ating noodles. Nothing more than noodles. Masyado kayang marami yung noodles na nalagay ko o sakto lang? Well, wala naman tayong choice kasi naluto ko na siya. Kailangan natin siyang gamitin lahat. O, diba? Napaka-organize kong magluto. Ganun talaga. Pag kayo si Chef Mushi, magaling. Charet, yak lang. Natin nalagay yung ating ginawang bean sprout. Okay, yung ating toge galore. Huwag natin dadamihan masyado kasi makama-stress si Jamueats. Ayaw niya daw ng marami. And then, ilalagay na natin yung ating ginawang sauce kanina. So, ito na yun. Ito na yung ating pad thai. Imi-mix-mix na lang natin siya. Itatap natin with green onion, cilantro, and a lemon on the side. And then, I'll let you know what it looks like in a bit. Wow, diba? Ang ganda. Bigla nagka-chicken. So, tapos na po ang ating pad thai. Hindi ko na siya ilalagay sa individual plates. As is na lang, grab and go na lang tayo kung sakaling kailangan natin. Ang next siguro na natin kailangan i-observe or i-check ay ang pag-prep natin itong ating mango sticky rice. Okay, so yun na lang yung ating next step siguro. So, alright. Isa-serve na natin to. Iced tea na lang ang kulang natin. So, happy eating everyone!